Hello! Welcome back to our channel. So, medyo matagal kami nawala. Naging busy sa isa pang project na hopefully ay ma-share namin sa inyo. So, today for our recipe, gagawa tayo ng blueberry cheesecake. So, napansin ko kapag sa mga coffee shop, marami talaga nag-order ng blueberry cheesecake. Kaya, i-share ko tong recipe na nagawa ko rin dati. Actually, nag-try rin akong mag-supply sa isang coffee shop nito. So, I hope na magustuhan nyo. So, let's go and let's bake some blueberry cheesecake. Para sa baked blueberry cheesecake, ito ang mga ingredients. Crushed graham crackers, unsalted butter, condensed milk, canned blueberry, sour cream, eggs, all-purpose flour, non-dairy creamer, cream cheese, at granulated sugar. I-prepare muna natin ang pan. I like to use an 8-inch na cake ring instead of a springform pan kasi mas mabilis ito tanggalin. Natutunan ko actually ito sa isang class na inattendan ko. Kailangan lang natin balutan ng bottom and sides ng aluminum foil since ibebake natin to sa isang bain-marie. Dodoblehin ko pala ang foil para sure na hindi papasukin ng water ang ating cheesecake. Tapos ilalagay ko inside a bigger cake pan. Gawin muna natin ang crust. I-melt muna natin ang 2/3 cups na unsalted butter, then i-mix natin together with 2 cups na crushed graham crackers. I-mix lang natin until combined, then ipapress na natin ang mixture sa ilalim at sides ng ating pan. Mas maganda lang yung look for me pag hanggang sides pero pwede rin naman i-cut yung recipe ng crust in half if gusto nyo na ilalim lang ang lalagyan. Tapos ilalagay na natin sa 350°F na oven and i-bake ang crust for 10 minutes. I-prepare na natin ang filling. Maglagay tayo ng 2 cups na cream cheese sa isang bowl. Dapat room temperature ang cream cheese. Then i-mix lang natin until smooth. Then maglagay tayo ng 1/3 cup na granulated sugar. Then i-mix natin for about 5 minutes. Don't forget to scrape the sides of the bowl. Tapos mag-add tayo ng 4 na eggs. Pero dapat isa-isa ang lagay. Then pag nakamix na, ilagay na natin ang 1/4 cup na sour cream, 1/3 cup condensed milk, and 2 tablespoons na all-purpose flour. Then mix lang natin lahat until combined. Pwede na natin i-pour ang mixture sa nakabake na natin na crust. Bago natin isa lang sa oven, lagyan muna natin ng hot water. Siguro dapat half ng pan yung maabot ng water. Tapos dahan-dahan na natin ilagay sa oven. Then i-bake na natin ang cheesecake at 325°F for 55 minutes. After 55 minutes, patayin na natin ang oven. Then buksan natin ang oven door. Iwanan lang natin ang cheesecake na lumamig sa loob. Kailangan kasi dahan-dahan ang paglamig niya para hindi siya mag-crack. Pag malamig na siya, pwede na natin tanggalin sa pan. I-run lang natin ang knife sa sides, then ilagay na natin sa board. Pwede na natin lagyan ng toppings. Maglalagay lang ako ng konting whipped topping. So, mag-measure tayo ng 1 cup na non-dairy creamer. Ambiente yung gagamitin ko. Then, i-mix lang to for 1 minute. Kung ito rin yung brand na gagamitin nyo, be careful na hindi siya ma-overmix. Yung first attempt ko kasi dito, na overmix ko siya actually. Then, ilalagay na natin sa piping bag with an open star tip. Then, maglalagay lang ako ng parang mga shells na nakapaikot. Ginawa kong 2 layers, pero mas okay pala pag 1 layer lang para mas maraming blueberries na pwede ilagay sa gitna. Mas gusto ko pala na malamig ang cheesecake kaya mas okay kung i-ref ko muna for few hours before natin kainin. Ayan na, eto na yung cheesecake, mukhang masarap. Excited na ako i-try itong blueberry cheesecake. Hi! So, eto na ang ating blueberry cheesecake. Mukha siyang masarap. Tsaka, relatively mabilis naman siyang gawin, di ba? I think. Tsaka hindi kailangan ng super gandang mga design. So, try na natin. Actually, masarap siya. Very creamy. Hindi siya, may konting asim, may konting alat, pero hindi overpowering. Alam mo yun. Tapos, binabalance nung blueberry yung konting tang na binibigay nung cream cheese. Pero for me, nagde-depend talaga yung lasa ng cheesecake sa cream cheese na gagamitin nyo. So, yung kung anong better na quality na mga cream cheese, yun talaga yung sinasuggest kong gamitin nyo. Tsaka, yun, yung gamit kong cream cheese is Swiss Valley. So, actually maraming nagre-recommend nung brand na yun. So, okay sa akin yun.
And etong design na to, feeling ko mas ano rin siya, mas forgiving yung... Kasi ang hirap i-cut ng sides ng ano, yung kapag wala siyang ganitong klaseng crust, yung pati yung gilid, lalagyan mo ng crust. So, nasa sa inyo na yun kung gusto nyo nung hanggang gilid or pwede nyo bawasan yung graham na cracker crust kung gusto nyo na yung ilalim lang. So yun, overall, I recommend na try nyo rin tong recipe na to. Pwede nyo siyang ibenta kung gusto nyo. And sana nagustuhan nyo tong video na to. If you did, don't forget to like and subscribe if you haven't done so. Thank you for watching. See you sa next na video.